Sa monumento. Okay. Dati-rati ito yung binabaha. Pero ngayon, okay pa naman siya. Sa monumento. Ito yung diversion road. Oh, lakas ng ulan. Kalapit po tayo sa Robinson Mall. Yan ang Robinson. Dito po sa kabila, Barangay Madegeg. Oh, kahit dito dati binabaha rin to eh. Pero okay siya dito. Oh, may aksidente. Yan, nareglo na. Basta ligtas naman. Night market pa pero kakaunti yung nagtitinda. Kakaunti rin yung mga tao.
baha dito sa Barangay Katbangen, dito sa Mabini Street.